everyone! Hi. So I'm Mike Potenciano, and looks like we were almost taken aback. Lindy? It's a good thing. Buti, habang nagli-lipstick ako, hindi ako umere. Joke. Anyway, so Mike Potenciano po. And again, we're back for Turbo Time. Panibago Sabado na naman para sa, alam nyo na, lahat ng motoring news, ang ating mga government issues, at current events. Makikita nyo lahat dito sa ating Turbo Time. Okay? And with me, ang aking very beautiful co-host. Wow, thank you. Maayong gabi sa inyong tanan, wherever you are, mga kapatid. And my name is Lindy Pellicer. Nakatutok kayo ngayon sa Signal TV 1PH, Channel 1. At saka live din po kami sa Facebook and YouTube. Hanapin lang po ang 1PH. And also, we're live now sa Radyo 5, 92.3 News FM. And mamayang gabi, alas 11, may delayed telecast po tayo ng Turbo Time sa TV5. So, panoorin niyo. If you can't catch us now, you can catch us tonight at 11 o'clock ng gabi. Marami. Oo, marami pag-asa. Pati Sunday, meron pa. Oo. May replay ulit na Sunday kung namimiss nyo na kami. And obviously, nandiyan pa rin tayo sa 1PH, no? Sa Facebook page at saka sa YouTube nila. No? So, talagang hindi na lamas. Walang masasabi nila tayo makikita. Okay. Anyway, meron pa tayong third co-host. Third wheel. Hindi mo naman pinapakilala. Oo naman. Pasok, Tribs! Si Raymond Tribdino. Magandang gabi po. Tribs. Ayong gabi, Mike, Lindy. Magandang gabi po. Galing po sa San Pablo City, Laguna. Kaulan lang sa amin. Hi, Tribs. Magandang gabi po. Kakaulan lang. Kakaulan lang. Kumusta yung panahon dyan sa San Pablo, Tribs? Umuulan ba? Maulan. Akala ko kanina, sabi ni Mike, yung aking magandang partner, akala ko ako na yun, Lindy. Hindi pala. Pumasok ka na sana ulit. Hindi pa kita nakikita nakasaya. Uy, anyway, nyo, ang ganda ng kulay natin, oh. Yellow, green, and red. Yes. Alright. Talaga na ito. Roy GB. Roy GB. Oo. Yes. Ang Roy GB po, yan ang mga acronym na mga kulay sa buong spectrum ng ating, lalo-lalo na dyan makikita mo sa rainbow. Sa rainbow. Oh, yes. Okay, so first of all, nako Lindy, 41,830 na ang ating COVID cases. Medyo masama ito. Palaki ng palaki. And also, pero ang recoveries naman is 11,453. Yes, oo. And sadly, one of that, yung kaibigan natin. Sadly naman, 1,290 deaths on American Independence Day and Philippine-American Independence Day. Oo, July 4. Ako. Ito dati Independence Day natin, di ba, Trips? Correct. Happy Independence Day to our friends and relatives in the US. Yes, happy 4th of July po. Yep. Ibang klaseng kanilang July 4 ngayon. Ibang klase. Mamaya, basahin nyo yung mga balita, nakakatawa. Ang daming iba-ibang mga kwento sa balita nila. And then, alam nyo naman, sisingita na kita dahil ang very controversial na anti-terrorism bill has been signed. Ako, medyo tayo napahikap dyan. Malungkot ako. Kasi alam mo talagang yung, I think yung original bill, this was a bill about 10 years ago. Yes. And talagang maganda yung 10 years, yung bill, yung original one. Pero after that, parang nag-iba na ang kanilang mga provisions, mga revisions na ginawa na talagang masyadong powerful na. Yeah, it's too broad, no? Masyadong malawak ang bill na yung human rights natin talaga na it's in the nakakatakot kasi it will be breached. So I think dun sa anti-terror bill, kailangan lang natin maging vigilant dun sa mga possible abuses. Because it's based on the Human Security Act of 2007. Maganda naman yung provisions because it was born out of 9/11 and other stories na terror. Pero ngayon yung ambiguity at yung vagueness ng law, especially dun sa pag-translate ng how we express ourselves, at saka yung mga panukala tungkol sa the writ of habeas corpus and all of that. Yes. It borders 24 days.
Yes, di ba? that they can 24 detain days. you Correct, di instead ba? of 3. Oo, Correct. So it really talagang iba. borders on, really scary stuff. Pero So sabi nga ni definitely sila. Senator Kiko Pangilinan, hindi pa tapos ang boxing. Mukhang kay questioning kagad sa Supreme Court. Okay. I hope it I happens hope there. so. Yes. Yes. I hope Okay. I hope the buck stops there. Yep. Yes. Okay. Yes. So, GCQ in Metro Manila extended hanggang July 15. Oy, kaninong birthday yun? July 15. Uy! Hindi sa amin. Happy birthday to you! Di hanggang birthday ko pala yung Si GCQ. Lindy. Oo Sana nga wag naman. mag-ECQ. Okay. Ay, sana naman wag po pumunta sa ECU nga. Oo nga. Anyway, so news na tayo. Okay, Okay. Trips, Sige, unahan mo Prince. na. Go. Sige, kwentuhan natin tungkol sa ating traditional jeepneys. Balik pasada ang 6,002 roadworthy traditional jeepneys simula kahapon. Hinati-hati sa 16 na lugar ng NCR ang 49 na routes kung saan pwede silang bumiyahe. Ito lang ang mga lugar na walang immediate access sa trains, buses at UV express vans ang commuters. Kailangan lamang daw pumasa sa roadworthy test at makakuha ng valid na personal passenger insurance policy mula Yes. sa LTO. At makakabalik sila sa biyahe. Required na rin na sila mag-register at mag-claim ng isang QR code mula sa LTFRB. Kailangan daw ito i-print at ipaskill sa mga jeepney. Wala namang naging pagtaas ng pamasahe, 9 pesos pa rin ang minimum fare at dagdag na 150 sa bawat kilometro. Ayon kay ACTO President Efren De Luna, nabigla ang mga operator at super sa QR code requirement circular tungkol dito. Hindi naman daw lahat ay makakakuha agad ng QR code kaya't mababawasan na naman ang biyahe ng mga jeep. At kung hindi sila makakasunod rito, kailangan nilang magbayad ng multang nakakahalaga ng 5,000 piso. Sabi ni De Luna, sana raw inuna na ang mga ruta na mahaba katulad ng Pasig to Quiapo upang mas makatulong sa commuter. At naglabas daw sila ng mga ruta na maikli lamang kaya't naging matumal ang biyahe kahapon yung unang araw ng pagbabalik sa pasada ng jeepney. Yan. Okay. So, ito, so diretso na tayo sa second one. Okay, diretso na tayo sa second one dahil talagang marami tayong bisita ngayon. 3 yata. Okay. So, ang second one, the new LTO guidelines. Okay, so nag-anunsyo ang bagong patakaran ng LTO kaugnay ng pagkuha ng student permit at bagong driver's license. Ayon sa LTO, require na ng bagong aplikante na sumailalim ng 15-hour driving seminar bago sila makakuha ng student permit o bagong driver's license. Tatanggap lang daw ang LTO ng mga aplikante ng estudyante kung sila ay merong bagong driver's license at additional restriction code sa mga nakakuha ng mga driving course completion certificates na manggagaling naman sa mga LTO accredited driving school, authorized driving school o instructor at sa mga LTO Driving Education Center. Sa mga nag-a-apply naman para sa bagong student permit, simula na sa August 3, kailangan makakuha ng theoretical driving course certificate. Samantala, kailangan namang magpresenta ng practical driving course certificate ang mga kukuha ng professional o non-professional driver's license. So, nilinaw din to ng LTO na hindi printed ang certificate. Diretso raw ito sa system ng LTO. So, ayon kay LTO Chief Asec Edgar Galvante, bahagi ito ng isinulong ng digitalization ng LTO. Okay. So, okay. Next news naman, ako naman, ito naman sa mga tren. Mula sa 19, 10 tren na lang ng MRT ang mag-ooperate simula sa Lunes. Yan ay matapos umakyat sa 127 ang bilang ng maintenance workers na nagpositibo sa COVID-19.
Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si MRT Director Mr. Michael Capati. Welcome to Turbo Time, sir. Good evening. Good evening. Yes. Okay. Okay, so mula sa 19, 10 tren na lang. Ano po ang nangyayari, Mr. Capati, dito sa ating tren? Okay po. Kasi po yung ating status ngayon, we have some positive cases sa COVID-19 dito po sa ating maintenance provider. And at the same time po, dapat namin na increase yung health protocols natin, and most of their employees now are undergoing swab testing. And pagka nag-swab testing po kasi tayo, naka-quarantine po yung mga empleyado nila. So apektado po yung maintenance crew natin, mapabawasan po. That's why kinausap kami ng maintenance provider natin na Sumitomo na there might be a reduced capacity by Monday, since marami pa po sa kanilang empleyado ang nag-undergo ng swab testing. So ito ho ba, Mr. Capati, hindi naman ho sila directly related sa operations, hindi sila yung mga driver, yung conductor, etc. Pero dahil maintenance personnel, kailangan pa rin magbawas tayo ng ating tren. Opo, kasi po yung depot po natin, doon po naka-station yung mga tren natin, doon ginagawa yung maintenance program at inaakyat po yan sa linya natin. Kaya lang po, yung gaya na nasabi ko kanina, yung mga ibang maintenance crew nila are undergoing self-quarantine po. Kaya mababawasan po yung ating tinatawag na maintenance crew that will result to a lesser number of trains availability. Okay. Oo. Nako, so talagang ito siguro ginagawa nyo talaga dahil para to maintain yung safety ng ating mga tren, hindi pwedeng basta pinapalabas nyo lang yan pag hindi nakikita ng maintenance. Tama po yun, kasi ang number one priority po natin yung safety and security ng ating mananakay, and at the same time sa panahon po ngayon ng COVID, sa atin po natin sinasaalang-alang din po natin yung health condition ng ating mga mananakay at din ating pong mga crew na nagme-maintain ng tren. Okay ho. Director Capati. Baka may tanong. Director Capati, Raymond Tribino po. Sir, doon po so marami na hong hakbang na ginawa ang administration ng MRT para masigurado yung hindi kakalat yung virus. Did you take extra steps ngayon pong after na-discover nyo na merong mga affected na mga empleyado sa depot? Tama po yun, lalo namin pinaigting yung health protocols natin. Actually po, to give you some idea, nung nagsimula po yung pandemic na yan, ang ating pong mga crew at empleyado ng MRT, twice a day po yan nagkakaroon ng health declaration. Oh, okay. Para malaman natin ang health condition ng mga empleyado natin. Yung physical distancing po, ini-implement natin yan. Yung paglilinis ng tren, hindi lang po sa depot. Habang bumabiyahe po yan sa release natin, 2 beses po yan nililinis, dinidisinfect po yan ng North Avenue sa Top Avenue. Ngayon po, lahat ng ating mga empleyado sa depot, saka sa istasyon, naka-PPE po lahat yan. Complete PPE yan, meron niyang face mask, face shield yan. Yung ating pong paglilinis sa depot, every other day na po natin ginagawa yan. So marami pong mga iba't ibang klaseng protocols pa po ang ating mga nilalagay para po masiguro natin. Kasi po yung mga empleyado natin ng depot, hindi naman po yan nakakarating ng release ng mainline natin. So magkakaroon man po ng komunikasyon yan, sa radyo lang po yan saka sa telepono. Okay. Pero sir, isa pa akong tanong, dahil nag-reduce ng capacity ng pag-transport ng mga kababayan natin yung MRT, syempre nabawasan din yung income at saka yung kita ng tren sa pagbabiyahe. Sa tingin niyo po ba hindi magkakaroon ng parang mas gagawing mas usable yung space doon? Kasi currently pag nakikita ko yung tren, parang
yung distance between two people is 3 meters. I mean, 1 meter on each side. Oo. Tama po yun. Opo. Kasi po, ang guidelines ng IATF natin ay may social distancing, hindi lang po sa pilahan, kundi sa loob mismo ng tren. Opo. So, dati ang capacity natin, 1,182 Correct. pasahero sa isang train set. Ngayon, 153 na lang po, no? 51 tama. passengers kada. Pero, in-anticipate naman po natin yung reduced capacity, kaya naglagay po tayo, nung-trata tayo ng mga bus augmentation. Meron po tayong 90 na buses na sumusuporta dun sa mga pasahero natin na hindi makakasakay o they opted to go sa bus natin at mas mabilis naman po ang biyahe ngayon. May tanong lang ho ako doon sa bus augmentation na program. Yan ho ba yung pamasahe ng bus will be the same as nandyan sa MRT? Tama po yun. In fact, mas mababa nga kasi ang flat rate lang po natin dyan sa bus augmentation is only 25 pesos. Kung ikaw ay biyahe mula North Avenue to Top Avenue or Top Avenue to North Avenue, ang babayaran mo pag MRT, 28 pesos. So kami, kinuha lang namin flat rate na 25 yan. Ang ating sakayan yan, kung ikaw papunta ng southbound, ay Quezon Avenue sa North Avenue. Ang baba lang po niyan is Ayala and Top Avenue. And vice versa, sa northbound. Top Avenue po ang sakayan sa Ayala. Ang baba naman po niyan ay Quezon Avenue and North Avenue. Okay. Galing. So at least nakatipid pa ang ating mga kasama pag sumakay naman sila sa bus. Yes. Mike, I want to know, Sir Capati, hanggang kailan po ito? Ito po ating adjustment ng capacity ay re-reviewin po yan every day kasi po depende po yan dun sa labas ng resulta ng swab test ng mga empleyado ng ating maintenance provider. Habang dumadating po yung resulta, yung mga negative sa swab test po, pwede na pong bumalik yan ng trabaho nila, and by the time na nadagdagan yung ating mga maintenance technician, pwede na po natin iakyat unti-unti uli ang ating number of trains na hanggang maibalik natin sa normal. So, ang time frame po, 2 weeks, ganun po? Kasi yun ang quarantine time, no? Opo, yung testing po kasi ng ating swab test, nasa minimum, nasa mga 4 to 7 days po mailabas yan. And continuous naman po yung swab testing nila, continuous naman din po ang labas ng resulta hanggang sa makapag-adjust po kami accordingly kung ilang pong mga maintenance technician na maibabalik namin. Mag-adjust kami on a daily basis. Okay, pero another question, Director Capati. Ang Sumitomo ho ba ay hindi naman sila makahanap ng ibang mga maintenance personnel? Isa rin po yan sa pwedeng option na ginagawa nila. And at the same time, alam niyo naman po, yung ating technician, medyo specialized po yan pagdating sa release. And I think isa rin yan sa pinag-aaralan nila kung sakali na kakailanganin na talaga nilang magdagdag pa ng maintenance technician. So isa yan sa mga napag-uusapan din po as another option. And last question, sa tingin niyo ho ba malaking perwisyo ang magagawa ho niyan even though kakaunti pa lang ang tao natin dahil sa GCQ? Actually, nakahanda naman po kami kasi dun nga sinasabi ko kanina, kami po nag-hire pa ng bus augmentation. Exclusively po yan para sa MRT-3 passengers natin. 90 buses po yan. Yan po ay tatakbo na ang interval po niyan 3 minutes. Every 3 minutes po, kay puno, kay hindi yung bus, tatakbo na po yan. Tatakbo. At experience namin, from North Avenue to Top Avenue, inaabot lang ng mga 25 minutes, nandun ka na sa dulo. So, mas mabilis po yung biyahe. At the same time, yung counterpart naman namin ng LTFRB sa road sector, nagdagdag din po sila ng 150 buses mula Lunes para po pandagdag dito sa mga pasahero ng MRT-3 na pwede nating pasakayin sa mga bus natin.
Okay, sige. So I hope na talagang wala masyadong maperwisyo dahil ang dami na napeperwisyo and alam naman natin pag ang mga tao ay walang masakyan, nako, nawala na ang social distancing, lahat sila agawan para makaakyat sa bus, sa kung ano pa mga public transport na pwede lang gamitin. Hmm. Yes. Tama po yun, no? Kami naman po ay humihingi rin ng dispensa sa mananakay natin. Kaya lang po sa ngayon, ang prioridad po natin syempre yung health condition ng ating mga tao, hindi lang po ng mga pasahero, kundi pati yung mga crew din naman natin dito sa maintenance provider natin. Okay, sige ho. Nako, Okay. maraming salamat. Thank you very much, Director Capati. Director, maraming salamat. Thank you very much. Baka Thank meron you, pa sir. may last few words? Salamat po. Thank you po tayo. Okay, sige ho. Thank you. Baka Okay, so maimbita na that naman namin was- kayo. Okay. Oo. That was very good interview, ha? At least marami tayong Oo. natutunan kay Mr. Capati, the MRT-3 Director. And That's so, it. magagap muna tayo. Magbabalik po ang Oo, Turbo pero Time before with... that, tayo muna. Yung ating survey question. Okay. Ay, sige, bago mag-gap. So, baka Lindy, gusto mo nang basahin to? Ako na. Oh, sige. Ito ang survey question natin for the week. Paano mo sinusunod ang social distancing sa public transportation? Yun. Yes, So, napakahirap yata. Babalik ang Turbo Time. Lalo pag walang MRT. Okay, sige. Thank you. Nagbabalik po ang Turbo Time. Okay, Yeah. nako. With Mike, Nag-homework pa. Lindy, and Raymond. Welcome Yes. back sa Turbo Time. Maganda. And our next guest, nako, matagal na siyang nawawala sa atin. Medyo nami-miss na rin natin kasi napaka-busy niya. So, Busy, without busy. further ado, let's all welcome, I'm sure she's really been busy kaya ano kaya ang pinagagagawa niya, no? She's everywhere. So, buti yun. It's her job. So, she has to tell everyone, di ba? Talaga. I'm sure madaming trabaho si Asec Celine dahil ang daming nangyayari ngayon sa gilid-gilid ng mga roads natin that require a lot of attention from her as the public information person and also from the MMDA. Di ba? Oo nga. Yeah, Napakarami. And and Yes, she so just alam mo, keeps repeating habang hinihintay herself. pa natin si Asec na maging online, medyo mag-usap-usap. Ano sa Timo Trips? Dito sa kakasabi lang ni Director. Ayan na, si Ayan Asec. na. Hello! Hello, Asec Celine Pialago, MMDA Spokesperson, and welcome back. It's been a while. Kumusta na po? Hi, Miss Lindy. Hello po sa inyo lahat. Hi, Sir Mike. And of Ay, course, sa ating Trips, hi. bagong katropa. Hello po. Ayan, maganda ang boses at naririnig na ng bubo. Oo. Right, sir. Okay. So, umpisa mo na, Lindy. Mukhang ang dami tayong Yes. itatanong kay Asec. Yes, Asec Celine, how has it been yung new normal with MMDA and the adjustments that you guys have been doing? Well, Miss Lindy, dumadami na po yung mga sasakyan, no? Since under GCQ, marami na po mga establishmento ang pinapayagan at halos every week po nagbababa din ang mga panibagong guidelines ng IATF. So far naman po, ang concern po ng MMDA is more on traffic management.
since kami po ay enforcement agency, pinagtutuunan po namin ng pansin ngayon yung ating EDSA busway, no? Information dissemination po ang pinaka-importante dyan. Papaalalahanan po natin yung mga private motorists na pwede na po nilang gamitin yung dating yellow lane, yung dating service road, yung mga commuters po natin, kung ano po yung mga readily available po na mga pwede nilang babaan at sakayan. So ngayon po, meron na po tayong interim bus operations, nagbubukas na po yan, kung saan po yung mga city buses galing Monumento to PITX ay may biyahe na. Pero, hindi po bumababa at hindi po nagsasakay doon sa ating median lane o yung mga bago nating bus stops, no? So from Monumento to Quezon Avenue, mananatili pong nasa curbside yung bus. Unti-unti po papasok yan doon sa gitna, dire-diretso po yan. Pagdating po ng Estrella, lalabas po pa kanan, Estrella to PITX po, yun ang biyahe, nanambula naman po sa curbside. So yun po ang pinagtutuunan natin ng pansin. Sa ngayon po, mula Estrella hanggang Quezon Avenue, wala munang bababa dyan kasi tinatapos pa natin yung bus stops. Ang tanong po kung kailan matatapos, ang target po talaga by August, September, fully operational na yan. Ngayon po kasi sir, inaantay lang po natin makumpleto yung mga concrete barriers dahil po safety pa rin ang priority. Sa ngayon po, nangangailangan po ang MMDA, DOTr ng nasa mahigit 36,000 na concrete barriers pa. Ang delivery naman po ay 1,000 barriers a week. So kapag may dumating, ilalatag na po yan. Pagkalatag, siguro kung ano yung pwedeng magamit na mga bus stops, ipapagamit na. Okay. Naku, talagang iba na normal natin, ha, Lindy? Yeah, it will be a long time, that normal. Yes, sir. Meron tayong 16 bus stops. Yung 16 bus stops po na yon usable for both directions. Doon po sa mga nagtatanong kung paano yung mga senior citizens, PWDs, para po sa lahat ng naka-tune in, nagkaroon na po ng inspection kung saan po ilalagay yung elevator o yung mga lift, no? Magkakaroon din po ng mga ramps para sa PWDs. Para din naman po sa mga nagtatanong, paano sila tatawid? Tatawid pa sila sa gitna ng EDSA, no? We will use the existing structure po ng MRT, LRT, and footbridges. So kung mapapansin po natin, yung mga bus stops po ay nandoon sa ilalim ng mga existing na MRT structure, LRT structure, and footbridges. May konting active transport lang po talaga, pero healthy naman po ito. And para naman po dun sa mga hindi pwede sa active transport, meron pong inihahandang lift para po sa kanila. Nice. Okay, buti Asec, naman. Trips, magandang gabi po. Hindi, kasi Yes po. Lumawas ako nung nagsundo ako ng ma'am ko. Napansin ko sa EDSA, parang ang mga U-turn slots ay meron bang gagawin? Sabi nila magsasara daw ng 16 na U-turn slots along EDSA to improve traffic. How will this work, actually? Well, sir, thank you for asking me that kasi I'm supposed to tour our media friends by tomorrow pa para ipakita yung mga U-turn slots na maapektuhan. Ngayon po na ang bus lane na dating nasa kanan ay napunta po sa kaliwa, ang pinaka-maapektuhan po ay mga U-turn slots. Tama po kayo, papunta po tayo doon. Once po na operational po ito, masasara po yung mga nakasanayan nating U-turn slots. Pinakamarami po sa Quezon City, sir, no? Halos pagdating mo ng North Avenue hanggang Caloocan Monumento, lahat po ng U-turn slots na nakikita po natin dyan ay maapektuhan. Ngayon po, yung mga U-turn slots na yon, hindi po maaari maging operational yon. Mawawala po yung purpose ng EDSA busway. Dapat po mabilis yan. Dapat po free from any obstruction. Dapat po walang mga sasakyan na nagda-diagonal shift nang gagaling sa kanan para lang mag-U-turn. Ngayon ho, makikita ho natin yung epekto niya. Nagkaroon po ng simulation at napaka-effective po ng mga kalsada na mas konti ang U-turn slot kasi ho nagiging choke point yan. Siguro ho noon sir, no, yung mga U-turn slot ma-appreciate natin kasi yung volume pa naman ng mga sasakyan noon ay hindi pa kalahating milyon. Sir, sobra-sobra na po tayo sa volume ng mga sasakyan. So kung yung mga U-turn slots po ay ipapagamit pa, mawawalan po ng silbi yung ating modified EDSA. So, ngayon, saan po mag-U-turn? Ang tanong nila, saan kami mag-U-turn? No? Kung tayo po ay regular na bumabaybay sa kahabaan ng EDSA, meron pong mga kalsada sa service road na nasa taas. For example po, Aurora. Dati ho, daanan natin. Kaya nga ho, yung mga private motorists ay inaasahan na gamitin po yung dating yellow lane, yung dating service road, no?
So mapipilitan po tayong mag-U-turn at dapat po talagang doon tayo mag-U-turn dun sa mga areas po na intersection, no? Yung pwede po silang mag-left turn at the same time po mag-U-turn. Siguro classic example po yung sa Buendia, yung nasa ilalim. Yes. Dati ho, pinapasukan po talaga ng mga private motorists yan para mag-U-turn. Ngayon po, ang U-turn nila sa Ayala na. Kung Correct. bababa po sila ng Guadalupe, baba po sila ng JP Rizal. So magpo-provide naman po tayo ng mga alternate routes para ho sa U-turn, sa mga areas na naapektuhan ng U-turn slot at kung ano po yung alternative routes nila. Pero mainam na rin, sir, na natanong mo, at least maaga yung mindset, yung familiarization na sooner or later, wala na ho yung mga U-turn slots na nakasanayan Tama. natin. Tama. Salamat, Okay. Asec. Thank you very Okay. much. So ngayon naman, Asek, alam naman natin, ang mga UV Express, ang traditional jeepneys, at saka lalo naman to, bagong balita na naman, bababa ang number of trains ng MRT-3. So, ano naman ang ginagawa ng MMDA para naman yung social distancing ma-implement Well, sa sir, public transport? tama po. So far naman, sir, lahat po ng usapin ng public transport ay pinagtutulungan po ng mga transport agencies. MMDA, DOTr, LTFRB, LTO, HPG. So ngayon po na maapektuhan po yung takbo ng mga MRT, magkakaroon po ng karagdagang 150 buses po for bus augmentation sa kahabaan ng ruta ng MRT para po alalayan yung mga commuters natin. Regarding po sa pagsunod sa social distancing, katuwang po natin yung mga barangay traffic officials or enforcers rather, na patuloy pong nagre-remind, no? Kung makikita nga po natin sa mga ilalim ng MRT stations, even po yung mga security guards, no? Meron po silang mga PAs or mga microphones, megaphones na nagre-remind po sa lahat ng ating mga kababayan na sumunod po sa social distancing. Yung iba pong loading and unloading areas, may efforts po yung ilang mga private sectors na lagyan ng marking. So, doon po tumatayo yung mga commuters natin. So, yung mga ating mga drivers po, na meron naman po sila mga kasamang konduktor na hindi pa po naaasikaso yung kanilang mga cashless payment, meron po silang mga thermal scanner para po tiyakin na yung mga pasahero po ay nasa maayos na kondisyon. And yung HPG po, no, may mga surprise inspection po yan. Lalo na po dun sa mga buses na nahuhuli po na nagtatago ng mga pasahero, no? So may kuntsabahan po. Wow. Talaga? Meron pong Sa kuntsabahan ilalim po ng yan. upuan? Hindi po, So, yung kahabaan po ng Commonwealth, may naaresto po dyan. Hindi naman po naaresto, rather natikitan, no, nahuli na bus driver. Oo. Dahil po nung malapit na sa mga HPG natin, pinababa po yung mga pasahero dun sa gitna. I mean, magtatago sila para di sila makita. Pero nung sinurprise inspection po ng HPG, nakita na more than half po yung capacity ng sakay ng bus. Wag po tayong ganun kasi po nakikita naman po natin halos everyday umaakit po ng 1,000 yung ating mga kaso ng COVID, no? So, yung mga kababayan po, naiintindihan po namin yung dilemma na kailangan po nating magtrabaho, kailangan pong ibalansehin yung ating buhay kung paano tayo kakain, sa kabila ng banta ng pandemya. Pero sunod lang po muna tayo sa protocol habang pag-graduate po tayo sa GCQ. After this, MGCQ na tayo, luluwag po ng luluwag. At least po, by then, hindi yun naman siguro ganun kadami yung mga biktima o natatamaan ng COVID-19. Yes, pero nandiyan pa rin yung virus. Di ba? Tama ho. As long as Asec, naririnig po natin yung salitang community Oo. quarantine, habang Yes. naririnig po natin yung salitang quarantine, may virus pa rin po. Ano man po yan, MGCQ, GCQ, no? So, lahat po yan, may virus pa rin. Ibig sabihin po, hindi pa tayo nakaka-graduate, papasok po sa new normal. Right. Asek, Celine, bukod sa mga concrete barriers sa EDSA, what are the other additional hazard markers na ginagawa ng MMDA? Well, meron pong nilagay na nasa mahigit 16 na solar-powered po to na mga early warning devices. So, sa bawat entry po o sa bawat umpisa na concrete barrier, may nakatayo pong solar-powered po na warning device. Okay. Ito po yung parang stoplight na isa lang yung kulay, pero dalawa po yung bilog na kulay dilaw. So, naglagay po tayo dyan. And bukod po sa mga reflectors na nandun po sa mga concrete barriers, kinokompleto po yan ng MMDA. Ngayon po nakapagtala ng more than 40 accidents simula po noong June 1. Ano?
Pero sa pag-aaral po natin at base po sa investigasyon, yung 40 plus accidents po na yun ay self-accident. Halos yung iba po doon ay nangyari ng madaling araw kung saan yung driver po ay nakainom or kung hindi naman po Nakatulog. overspeeding, tama po, distracted po yung driver. At tama po. So, yun po yung mga kadalasang rason. Lagi lang ho namin pinapaalalahanan yung mga kababayan natin na ang concrete barriers po, hindi naman po gumagalaw yan para banggain kayo. Kung yung mga drivers po ay mananatili sa kanilang lane, no? Hindi po tayo mag-overspeed, hindi po tayo makikipagkarera, hindi po tayo makikipag-inisan sa ibang driver, hindi po tayo pipina ng kung ano-anong sasakyan, hindi po tayo mabibigla dun sa mga concrete barriers na yon. Halos 1 buwan at mahigit na po ang advisory na ang bus lane po ay nalipat na sa kaliwa. So sana ho kung hindi man sa news, nakita natin sa social media o narinig man lang natin sa ating mga kapitbahay na ang bus lane po ay nasa kaliwa na. So, yung iba ho, nakainom, halos 30% po ng aksidente yun, nakainom po yung driver. Kaya po hindi talaga makikita yon, no? Yung iba naman po, sir, distracted, no? Base po sa CCTV, yung iba po ay nagtitext or may inadjust po sa kotse or whatever. So, yan po yung nagiging dahilan. So, yung iba naman po, overspeeding. Sir, kung maalala nyo dati, tinatawanan nila tayo kung bakit naglagay pa ng speed limit sa EDSA na 60 kph, traffic naman daw. Pero yan talaga yung punto nun. Dahil po, kapag madaling araw, akala po natin highway yan. Ang EDSA po, kung highway natin tinitingnan noong mga 1990s, iba na po yan ngayon. Accident po na rin dahil yung mga kababayan natin, yung manners po nila sa driving, they keep on changing lanes. So, doble ingat po tayo, lalo na po pag gabi at maulan. Yan. Yes. Nako. Asek, meron akong tanong tungkol sa mga bike lanes natin. So, Sige lang, sir. kamusta na yung pagtatayo ng bike lanes? Napansin ko may mga barriers na yung iba. Yung iba, ano lang, yung plastic markers natin. Dalawang tanong. Una, how safe it is now compared dun sa nauna na nakita ko yung mga first few days eh. At saka pwede ho bang not only bikes ang bumiyahe dyan, pwede ho bang electric scooters o yung mga motorized na stand-up scooters, pwede bang makipagsabayan sa mga bisikleta dyan? Well, number one, sir, kung safe, syempre ho sa ngayon, ang tawag po natin sa bike lane natin ay designated bike lane pa lang. Ang tangi hong pangharang ng ating mga siklista ay yung white markings. Correct. Para ho, ma-designate sila na sila ay nasa bike lane. Pero sir, kung safe, sa ngayon po, delikado pa rin po yun para sa kanila. Kaya ho, ang programa ng MMDA ay gawing protected bike lane po ito. So, maglalagay po ng mga steel separators. So, yung ating mga siklista ho ay makaramdam naman ng seguridad. Ayan, sir, yung puting markings na yan. Diyan po itatayo yung mga steel separators natin. Bawal po ang pribadong sasakyan dyan. Obviously, pag may steel separators na po yan, hindi na ho sila kakasya dyan at not unless banggain po nila yung mga steel separators. Yung mga e-bikes po, sa ngayon po, dahil kulang pa po ang mode of transport, alam po natin yan, lahat po ng uri ng gamit na maghahatid sa'yo from point A to point B ay hindi naman po namin sinisita. Siguro ho, gamitin lang po nila yan, wala naman pong problema. O yung mga motor lang ho, sir, bawal pong dumaan dyan. Siguro ho, yung finality, sir, ng regulation para sa bike lane, ilalabas po natin kapag nalagay na yung mga steel separators. Mahirap naman, sir, may regulation agad, pero wala pang maramdamang proteksyon ng ating mga siklista. Pero sir, kung maalala mo noon, no, yung wala pang COVID sa bansa, no, hindi pa tayo tinatamaan ng pandemya, ang mga bikes hindi po talaga natin pinapayagan sa EDSA yan. Pero, tama. Pero ngayon po, abnormal po yung sitwasyon natin lahat eh. So yan po ay sila po ay pinapayagan at sila po ay dapat pagbigyan sa kalsada. Share a road po yung magiging concept natin. Dapat po sir yung mga pribadong motorista ay magbigay dahil hindi naman po sila nabawasan ng lane. Yung dati pong 4 na lane sa private na natili naman pong 4, binawasan lang po yung luwag. So ibigay po natin ito para sa ating mga siklista. Yung mga siklista naman sir, pakiusap namin no, magsuot po tayo ng mga protective gears. Napaka-importante po niyan. Saka siguro reflective vest. Tama po. Yung mga siklista po natin, huwag pong pasalubong. Ang magiging policy po dyan, one way. Counterflow. So, tama po. Northbound. Meron gumagawa niyo. Tama po. So, sa kabila po ng paalala sa mga private motorist, yung mga siklista din po mismo, pagkaingatan natin ang ating mga sarili. So, one way po ang direksyon ng mga bikes. Correct. So, wag po tayong pumarada dyan. Dahil pag pumarada po ang mga pribadong motorista, pwede po silang matikitan ng disregarding traffic signs. May existing po tayong ganung violation.
O sige, Nako, isa lang mas tanong, klaro. Asek, baka dahil ako busy-busy ka. Okay, Okay baka lang, sir. meron ka pa namang gusto paliwanag na bagong programa ng MMDA na coming kaysa doon sa mga nasabi mo na ngayon. Well, sir, ang pinakabago lang naman po itong ating interim bus stops, no? I-echo ko lang po yung nagiging announcement ng DOTr na meron na masasakyan yung ating mga kababayan from Monumento to PITX. But then again, hindi po pwedeng magbaba from Quezon Avenue to Buendia. Meron din pong mini loop. Yung mini loop po ay Timog to Ortigas, no? So carousel po ito, paikot-ikot lang po, pero temporary lang po 'yan. So antayin lang po natin matapos yung bus stops. Pag natapos po yung bus stops, yung nakasanayan po natin ngayon na nasa curbside o tabi ho ng bangketa, hindi na ho ganyan ang magiging sitwasyon ng ating mga buses. Lahat po ay manggagaling na sa gitnang bahagi ng EDSA. Pagbabaybay po tayo ng EDSA, tingnan po natin para maaga nating ma-appreciate yung bago po nating bus stops. Okay, thank you, Kita tayo Asek. maabot ng Maraming EDSA. salamat. Thank you, Asek. At huwag ka mawawala, babalik ka parati. Sige po, Thank you. salamat. Ingat! Have a good evening, Asek Celine ng Okay, ayan. MMDA. Ako. And Oh. our next guest naman, eto na, sunod-sunod. We have DOTr Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure. Welcome, Steve Pastor. Welcome sa Turbo Time po, Sir Steve Pastor. Good evening po. Lindy. There he is. Apo, magandang gabi po, Miss Lindy, Sir Raymond, and Sir Mike, Yes. at sa mga nanonood sa atin dito sa ating programa. Magandang gabi po. Hello. Magandang gabi, Mr. Pa. So, Asek, Asek Steve, Yes, sir. ito, alam naman natin, ako, ang DOTR's two-phase plan ay meron ng counting gradual resumption ng public transport. Kamusta naman po ang nangyayari ngayon? Sa amin pong pananaw, maganda naman po yung nangyayari, sir. Patuloy po tayo nagsasagawa ng assessment everyday para makita po kung kinakailangan pa magdagdag ng PUVs sa ating mga lansangan upang matugunan po ang mga concern at supply ng ating mga pasahero. Ngayong nasa GCQ na po tayo. Sa kasalukuyan po, if you will allow me to explain further, ang PUV bus po natin na tumatakbo all around NCR is 3,460. May point-to-point bus din po tayo, 295. May halos 20,000 po tayong taxis. TNBS din po, meron tayo niyan, nasa 22,000. UV Express po, bumalik na po last Monday. We have 980 running units. And yung medyo controversial po, yung ating traditional jeepneys, meron na tumatakbong 604 units. Okay, Yes, sir. okay, nako. Napakadami. Yes. So, Asek, how would you assess the first week since UV Express vans have been allowed back on the road? Because the DOTr earlier said that the number of UVs that can ply the roads may be increased depending on the ground assessment po. Tama po yun, Ma'am Hello, Lindy. No? Asek. Tuloy-tuloy Yes. po nating tinututukan yan kasama ang ating LTFRB at ang buong pwersa ng kagawaran ng... Yes, sir. Ma'am Lindy, opo, talaga minomonitor po natin ang araw-araw na pag-operate ng ating mga UV Express. Kasama po ang buong pwersa ng kagawaran ng transportasyon, ang IAC, ang LTO, ang LTFRB. Minomonitor po natin yung tumatakbong 980 units ngayon ng UV Express. Ayon po sa LTFRB, meron pong iilan na hindi masyadong maganda pa yung reception ng ating mga pasahero, but as time goes on, we expect po na babalik na po, magno-normalize po yung kanilang passenger demand. Okay. Right. Okay. So, Sir Steve, si Raymond Tribdino po. Batay dun sa naunan yung sagot at Yes, saka dito papunta sa usapan natin ng traditional jeepney. So, 6,002 were allowed to operate, which is a little over 10% of the actual number, 55,000 registered jeepneys, di po ba? So, anong involvement ng DOTr dun sa pag-determine ng roadworthiness ng mga traditional jeepneys? Tama po. Ang kagawaran ng transportasyon under the Land Transportation Office, sila po ang naatasan ng ating kagawaran upang i-monitor po and i-determine kung roadworthy ang isang PUV. Kasi dapat po nating tandaan na pag sumakay po ang isang pasahero sa isang jeep, hindi lang po pamasahe niyang binibigay niya dyan.
itinataya niya rin ho yung kanyang buhay. Correct. Kung kaya't mahigpit po natin ini-implement ngayon na dapat lahat ho ng tatakbong public utility vehicles na hindi ho sinisingle out lang namin ng jeepney ay dapat po roadworthy. Right, Ngayon, right. Tay, before pumasok ka, Lindy, meron lang akong tanong. Sure. Okay, No problem. ito alam natin, mayroong mga nagko-complain ng mga jeepney operators na medyo huli daw na sinabi ng DOTr na kailangan may mga plastic, etc. Yan ho ba talagang totoo na nahuli ang information na yan? Pinapabulaanan po namin yan kasi matagal na pong ginagawa ng ating mga ibang jeepney drivers and operators yan sa ibang panig po ng ating bansa. Matatandaan ho natin na una pong nag-operate ang mga public utility jeepneys natin sa mga naunang nag-GCQ po ng mga probinsya. So that has been the practice po. But we have to re-emphasize na based sa mandate po ng IATF sa kagawaran ng transportasyon, ang ating general guideline po talaga is that one seat apart. Yung paglagay po ng barriers na yun, it's just more of the option of the drivers and the operators po para po madagdagan yung ating physical distancing requirements. Pero mukhang, alam nyo, Asec, Pastor, mukhang nagiging requirement na dahil inuhuli daw yung mga jeepney drivers pag wala ho niyan. Ang siguro po, kailangan nating klaruhin yan na ang hinuhuli po ay yung overloading, hindi po yung barrier. Siguro mas maganda ma-explain ho natin sa ground yan, paigtingin pa ho natin yung information campaign, pero hindi po hinuhuli yan pag wala ho yung mga barriers na yan. Okay. Asec Pastor, DOTr recently inspected the EDSA busway and launched the mini loop routes po. And how would you tell us more about it, sir? Sige po, salamat po sa katanungan na yan. Una po sa lahat, itong EDSA busway natin was designed para maging unimpeded po yung biyahe ng ating mga bus. So, in our instance po dito sa EDSA busway, from Monumento all the way to Mall of Asia, usually 2.5 hours to 3 hours po yan. Pag suniswerte pa ho kayo nun, Pero ngayon po, tumatakbo ho tayo dyan ng 45 minutes to 1 hour. Bakit po ganun? Because gusto po nating bigyan emphasis na ang hari ng kalsada talaga ay ang mga pasahero, ang ating mga commuters po. Kung kaya't binibigyan ho natin sila ng premium para mas mapabilis po ang kanilang biyahe. Ngayon, hindi pa ho natin magamit ang ating mga median bus stops, yung nasa gitna po mismo ng kalsada na mga bus stops po natin at ginawa po katulong ang MMDA kasi ayaw po natin itong buksan hanggat hindi ho tayo nakakasiguro na ito po ay safe and complete with the amenities po. Anong amenities yon? Ito po yung lifters para po sa ating mga PWDs. Ito po yung mga barriers para hindi po pasukin ng private vehicles yung ating dedicated busway. So in the interim po, habang tumatakbo na ho tayo dyan, meron hong portion kasi dyan na mataas po yung volume ng pasahero. Ito po yung between Timog all the way to Ortigas. So naglagay po tayo ng mini loop dyan. In the interim, I'd like to give emphasis, temporary lang po ito. Meron ho tayong modern vehicles dyan na umiikot-ikot lang ho. Paikot-ikot lang siya. Correct. That 3.5 kilometer stretch para po pumikap ng mga pasahero. Para po mabigyan natin ng mode of transportation lahat na nangangailangan sa lugar na yan. Okay. Sir Steve, talunin ko lang uli yung yung short distance route saka isang question tungkol sa Philippine Rapid Bus Express o yung Philippine Rapid Trackway. Di ba nag-submit sila ng proposal sa DOTr? Doon sa carousel basis naman, sa tingin nyo magiging mas permanent or will it just be like until gamitin na or mag-end na yung ating ECQ? Yung setup po natin ngayon, itong 16 bus stops po natin, this is only interim. Correct. Kaya po nailagay yan dyan because we had to adjust to existing structure. Bakit po natin ginawa yun? Kasi nandito na po yung pandemic Kailangan po magkaroon tayo ng instant solution to our commuters, to our passengers, and to the public in general para po mas mapabilis po ang kanilang biyahe. If you will allow me to explain further, meron po kasi tayong ino-observe ngayon na formula po na sinasabi po na kung mas matagal po ang exposure ninyo sa isang positive ng COVID, mas malaki po ang chance ninyong mahawa. Yung proximity nyo po, yung duration with that passenger in a particular
PUV, lalo kung tumataas every minute na magkasama kayo. So ang naging solution po natin, pinabilis po natin yung biyahe. Pero just to answer, the long and short of the answer is, magkakaroon pa po tayo ng permanent design dito sa EDSA busway natin. In fact, ang DOTr po, meron talaga tayong proposal dyan na 29 bus stops po talaga yan. All from MOA all the way to Monumento. But because of the of the urgency, nagkaroon ho muna tayo ng interim bus stops at patuloy po tayo nakikipag-ugnayan kasama po si Secretary Tugade na DOTr at si General Danny Lim ng MMDA. Weekly po, nagmi-meeting po kami upang isaayos pa ho lalo itong ating programa. Okay. Nako, so isang tanong na lang po. Nako, Asik, ito po, alam natin, ito during the pandemic, ang dami mga na-delay ng mga projects. Ano ba nangyayari sa mga infra projects natin ng DOTr? Opo, para po sa aming sektor, sa road sector po, aminado po tayo, meron hong konting lag na mangyayari because of the effect of the pandemic po, kung hayaan nyo lang po ako, magbabanggit lang po ako ng mga ibang proyekto natin. Meron po tayong tinatawag na Cebu Bus Rapid Transit. Ito po yung equivalent na itong ginagawa nating EDSA busway sa Cebu po. It's a BRT. Nag-launch din po tayo dyan ng interim bus service noong March 16. So meron na rin nung tumatakbo dyan na parang it mimics actually the BRT. So starting March 16, meron po masasakyan ng ating mga kababayan sa Cebu City na mapapabilis din po ang kanilang biyahe. Ngayon po, ito siguro maganda rin po na mabanggit ko, meron po tayo yung tinatawag na EDSA Greenways. Ito po is an elevated walkway along EDSA. May 4 stations po tayo dito, isa po doon sa Guadalupe, sa Cubao, sa Common Station sa may North Avenue, at isa po sa may Monumento. Ito po, tinutulak po natin ito kasi ito na po ang tinatawag nating new normal. Active transport po. This is a walkway, elevated walkway, upang magamit po ng ating mga kababayan para pagbabaho nila say from the bus or from the MRT-3, makakapaglakad na lang ho sila, hindi na ho sila magsasakay pa ng isa pawang biyahe para makapunta lang sa kanilang pupuntahan. Okay. Okay, naku, maraming salamat po. Naku, wala na tayong oras, but definitely, Asik Pastor, please, imbitahin namin kayo ulit susunod pag meron na tayong magagandang balita. Opo. If I just may add one point lang po, Sure, sir. Meron po kami yung tinatawag na free bus ride for medical workers. Yes. Nasa almost 1.3 million na po nasasakay natin dito nationwide. Dito po sa Metro Manila, nasa almost 350,000 na po yun isasakay natin. Gusto lang po namin magpasalamat sa mga bus operators na tumulong sa amin dito. Gayon din po sa mga fuel companies na nag-provide po sa atin ng fuel subsidy. Bigyan ko lang pong emphasis na ito pong programang ito ng DOTr through the leadership of Secretary Tugade is through sheer generosity po ng ating mga sponsors. Wala pong ginastos dito ang ating gobyerno except for providing yung pagkain po sa ating mga drivers at sa ating mga mananakay. So hanggang ngayon po, tuloy-tuloy pa rin ho yan. Tumatakbo tayo ng 20 routes. I'd like to give emphasis po na ito po ang munting regalo ng DOTr at ni Secretary Tugade sa ating mga frontliners, ang mga pinaka-importanting tao sa bansa ngayon, ang ating mga medical workers po. Maraming salamat. Okay. Yeah. Okay, nako, thank you. Magandang balita yan, Asik. Oo, at talagang marami pa rin mababait ng mga Pilipino. Special in DOTr. Okay, sige. Thank you. Salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Thank you. Thank you. That was DOTr Assistant Secretary for Road Transport and Infrastructure, Steve Pastor. Sige, so we only have a few minutes. Time mo na. And Lindy, magbasa muna tayo ng mga ibang comments dito sa ating survey. One, okay, ito kay Orly Sanchez. Nako, sumusunod daw siya sa tamang merong nawawala. Yun nga lang daw. Dahil nawawala daw minsan talaga social distancing pag naghahabol sila ng mga public transport. Alam mo, ang mahirap talaga i-disiplina ang mga tao. Hirap. Ikaw naman, Phil. Meron kang comments dyan? Oo. Diyan sa Samantala, kumusta naman? Okay naman. Pero public transport. Wala pa tayong public transport. Ano lang, tricycle lang. Tricycle lang. Okay. And before tayo mawala, 1 minute. Meron lang ipapasok na ito, meron tayong Tagalog. Meron bagong joke lang. Okay? Sasabihin ko, ang bagong Tagalog word for the day.
Bu buka buka incendio. Okay, ang Ano yun? ibig sabihin niyan, fire hydrant. Ito Nako, yan ang Tagalog, fire malalim. hydrant. Buka Okay. incendio. Okay. Okay, Mike, sige. I'd like to thank you. I'd like to thank Amu for my flowy and sweet nostalgia PH for the sweets and Castle Benny for my earrings. Thank you so And much, all, yung mga guys. ibang ayuda na pinamigay ng ating mga manufacturers, car manufacturers, maraming salamat po sa inyo lahat. Yeah, Nako, Volvo, thank you. Suzuki, Jack, Toyota, Ford, AC Motors, maraming salamat Maraming po salamat sa mga po sa inyo lahat. Okay. care Oh, and si packs. Tribs So, rin. Okay na, sinabi na ni Lindy. Maraming Ah, salamat. sinabi isuso, na. di ba? Sige. Okay. Sige, maraming salamat. And ako po si Mike Potenciano. Ako naman po si Lindy Pellicer. At ako naman po si Raymond Tribdino. Kami ang boses ng pinagkakaisang isang Pilipinas. Okay, Good hindi night. pa rin tayo harmonize. Night. Okay, sige. Bye-bye. Internet lag.